Today's video, akong ipakita ang first buhaton before ang operation. So, hello guys! This morning, naka-duty na ko, pero unya pa man ang customer mga 11, so nagdako og silhig og daspan kay before ang operation dapat ready na og hinlo na ang CR, mga lugar-lugar kung dapat hinluonon. So first thing to do is manghinlo ko og CR. Dapat kay manghinlo ta, natay andamon nga silhig, dustpan, moriatic para sa toilet, and sponge, toilet brush, og mop. So una guys, bubuan na to og moriatic ang toilet para mahumok ang mga hugaw nga nipilit. Siyempre, butangan na to og seam cleanser. Brush, time to brush the toilet. So, sino kasi? So, dapat brushan na to ang toilet. Naging mga tangki na nasa kilid kay kung unsa kaputi imong ngipon, dapat nga na ko kaputi ang toilet para ma-amaze ang mga customer.
Lysol. Spray everywhere. Spray everywhere. Para maprotekta ng bacteria. And so, ato na kita sa male nga mabuti sa panglaki nga siya. So, spray everywhere na po. Kuya ra ba ng mga laki? Para mga done. Salamat sa pagtanaw guys. So, mao pa ni ang first nga akong gig-video nga first na akong buhaton before ang operation. Pero daghan pag yun dapat buhaton guys. Next video na sad. Thank you. Don't forget to subscribe.